Hello! Welcome back! I miss you a lot! So, nanapog ko diri sa inyong atubangan mga day. And for today's video is we're going to have a product review mga guys, no? So this time, magre-review tayo ng brow powder because kilay is life, no? Kilay is life. Panglaban sa atong pagkamaldita, yun, ang pangkilay na to mga guys. So if you're interested to know the performance of this product, please keep on watching and don't forget to like and subscribe. Alright, so I got this product from a department store. Wala lang, natagbuan na lang yun siya nako dito, no. Dili yun ako intention nga paliton siya. Pero, palit siya nako guys, no. It's a eyebrow powder. So I've been using pala eyebrow powder before. Kasi, for me, it is very easy to use sa akong kilay nga bushy. Bushy meaning, kami itong nadyo siya strand sa buhok, diba? Na may uban nga magreklamo nga wala sila kilay, upaw ilang kilay, pero ako bushy ko nga, bushy na akong kilay din mga guys. So gamay ra kaayog ko an effort sa kilay, no. So mao na siya, this is the packaging, mao na siya. Very nice kayo siya og packaging, no. And this is only 65 pesos. Ing ano siya kabarato mga guys, no. And I don't know, murag daghan siyang shade, murag tulo man ata niyang shade mga guys. But I got the shade number 3. And amaze ko niya kina siya diri para kana nga sign. It's a cruelty free product, no, which is animals harmless siya nga kuan ba. Hindi siya nakaka-harm, hindi siya nakaka-harm ng mga any animals, no. It's cruelty free. Cruelty free. Oh yeah. So, this is made in China. So, the ingredients is makikita mo dyan sa back. And, mo dyan ang pinaka-packaging. Which is, ano siya mga guys, no? Pretty siya. And then, ang nakanindot niya is na siya mirror at the back nga. Very handy siya. Pwede siya nimo gamiton or dalon kung na kay mga travel. Because, very handy kay siya. And then, na siya mirror. So, while nag-travel, pwede ka di amang kilay, no? So, very kayo siya, convenient. And then, when you open it up, charot. Kung i-open mo siya, ingana iya ang forma mga guys, and then naa siya pakapin, or may kasali siya dyang brush. Ganyan. O, diba? Ito brush, and then ito is brush din mga guys, no? So, na siya tulo ka shades, diha. This is the lightest one, and the middle and the dark one mga guys. So diba ibagay-bagay man jud nato ang kilay, ibagay-bagay nato ang color sa ating kilay with our hair. So medyo may pagka-bland ang aking buhok. That is why I am going to use the lightest shade swatch. Kita ba ninyo? O diba? Ang color. Ato siyang swatch. And then the middle. Oh, kita ba ninyo? So makapili gid mo kung say color sa inyong hair. So kung dark inyong hair, so you can use the darkest shade mga guys, no? So what is good about this, kay pwede siya pang transition nimo sa imo ang eyeshadow. Magamit kayo nimo siya kay matte siya mga guys. Kung gusto mo contour dira sa inyong ilong, sa inyong eyeshadow area, pwede kayo siyang gamiton pang transition mga sis, which is thumbs up, no, kay double purpose kaayo siya nga pangkilay. Alright, so ato siyang gamiton. Wait lang ha, mangita sa ko og kanang samin. Kay aron atong ibutang, atong i-try jud siya para makita nato ang iya ang kuan jud guys. Ang iyang effect. So akong gamiton tong pinaka light nga shade kay blonde man akong buhok guys. So ibagay-bagay na ako sa ako ang sa ako ang buhok, ang color. So there is nga part atong butangan para makita na to ang kuan yang effect. Pigmented siya ho. Diba? Pigmented siya. And very easy kayo siya. Convenient kayo siyang gamitan mga guys. Mas preferable na ko ang mga gel na pangkilay or kanikay. Dali ra kayo siya i-blend sa imong kilay. Especially sa akong kuan, especially sa akong kilay nga bushy. Bushy, kanabit ang kuan jud baga og kilay. Kinaabday mga uban nga mga kuan nga walay kilay. Ang bitong upaw ilang kilay, pero ako bushy jud kay kong kilay mga guys. So,
as what I've observed, perfect kay siya mga guys. Uy, kuan kay siya, pigmented kay siya. As in. Diba? So, mao na siya ang nabutangan. And i-compare. Ano na, ko nahirapan sa pagbutang sa akong kilay, no? Mao na siya. Diba? Masya itong gibutangan din. Diba? Observe. See the difference, mga guys. Atong butangan ang pikas. Para bagay. Para murag kami bagay. Ay, nako. Pigmented kay siya. Ganhan ko niya kay pigmented kay siya. Dali or kay siyang i-blend and everything. Dayon dili sab siya kaayo lisod i-apply sa akong bushy nga kilay. No? No? Diyos ko. Wait lang ha. Kaya mong arte kita and kilay is life mga guys, no? Kaya betang mo man ni makalangan sa among mga lakaw kanang mangkilay. So kung saan yung pang-apply bitaw, mo na siya makalangan. No? So, kung dili mo gusto nga malangan mo sa inyong mga lakaw da boys, ay mo pangasawa og kanang mangkilay-kilay pa, manguan pa, manglod pagnaw. Ay, diba? Ay, pag minyo og arte, in short. Ano man gyapon og dili arte inyong minyuan, inyo namang gyapong ilisan. Atong arte. Diba? So, wala gyapon dag-anan, mga arte na lang mi bahalag ilisan mi ninyo og dili. Mga arte na lang mi diri. Sa man di ay, diba? Ano na siya. So, man ni makalangan sa among lakaw kaning magkilay-kilay og mag kuan-kuan dia mangludnod-nudnod sa nawong. So, maangkon gud mi ana boys. In mauna na siya. Very easy to apply ra kaayo siya. Mura to siya. Nga to ra kadali kasayo no. 65 pesos dayon. Nudnod na siya nimo sa imong kilay then pak go. Diba? So thumbs up. Give this product 9/10. Dayon humot siya din na siya sa amin. Thumbs up. Ato lang mo sa barato. Sana naman. Sana naman. Ngayong kuan promotion fee. Bitaw sa kuan siya sa barato. Wholesale na ko gipalit. Kung taga Dipolog mo, you can go there and buy the product. Buy the product yun. Kaya gipalit siya po na ko ni. Dili ni free. No? So, alright. That's it for our final thoughts about this product. Affordability and of course, naman, diba no? So, makikita talaga natin na maganda yung product. Very pigmented. I'll give this product 9/10 mga guys, no? So, yeah. Gustong gusto ko yung mga brow powder na pangkilay kasi very easy lang, I mean, very convenient para sa akin na gamitin. Sa kilay ko na bushy, I don't know kung ano yung mga preferable pangkilay sa inyo, pero I prefer yung mga gel na, parang something like this, ganyan, mga gel na pangkilay, and like this, brow powder. Medyo hindi talaga ako fan ng mga brow pencil. Mas convenient kung gamitin yung mga ganito. Alright, so sana nakapagbigay ako sa inyo ng opinion about this product, no? So kung makita nyo to, it's a eyebrow powder romantic beauty professional makeup. Thumbs up siya mga guys, no? Maganda siyang gamitin. For me lang ha. So, iba-iba kasi yung ating preference about pangkilay. So, thank you so much sa pagsama sa akin for today's review. Hope to see you in my comment box. And of course, comment sa inyong mga requested video o mga requested content na gagawin pa lang natin. Hopefully, makabili na naman ako ng new product to share it with you mga guys. And yes, thank you so much and see you na lang sa ating next video. Bye!